Hello mga tito, tita, good morning po. So for today is Easter Sunday. So pakulo tayo ng tubig, tapos lagyan natin ng colorless na gulaman. Ayan, medyo mainit-init na yung tubig guys. So lagyan natin ng dalawang sachet ng gulaman. Yung plain color lang, yung white. Hindi ko agad na bantayan kasi nilagay ko siya na medyo mainit na po yung yung tubig. Dapat ilalagay natin yan, yung tamang paglagay niyan is hindi pa mainit yung tubig para hindi magbuhol-buhol, yung may bukol-bukol. Ayan, makikita nyo medyo malapot na siya, tapos lumutang yung yung merong lumutang na mga bukol-bukol. Yung ginawa natin dito is gumamit tayo ng strainer. Ayan, para ma-refine yung ating tubig. Walang bukol-bukol. Ayan. Tapos ibabalik natin 'yan sa kaserola. So, guys, yung ginagawa pala natin ngayon is gagawa tayo ng mango graham gulaman po. Kasi nakita ko yung gulaman sa tindahan. Medyo matagal na, nung Christmas pa 'yan. Hindi ginagamit. So naisipan ko na, kasi napanood ko sa YouTube channel na pwede pala itong gawing mango graham gulaman. Ayan, ginagamitan natin ng strainer para masala yung yung lagkit ng gulaman. So ayan, inaano lang natin, idinidiin yung tawag dito, sinasala natin. Tapos yung tubig nito ibabalik natin sa kaserola. So yan, lagay tayo ng flavored condensada. Ito, yung flavor niya is mango. Isang lata ng mango condensed milk. So ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng another condensada maya. Lagyan natin ng tubig. Lagyan ng tubig natin guys kasi para maubos yung nasa lata. So another condensada po para medyo matamis or mas lalong tumamis yung ating mixture. Yan. Lagyan din natin ng tubig yung lata para maubos yung laman na nasa lata kasi malagkit siya guys. Pero hindi na tayo naglagay ng sugar kasi yung yung kondensada po is matamis na po siya. Hindi na po tayo gumamit ng sugar kasi baka maputulan ng paa. Tapos ayan, continue mixing lang. I-mix natin, hindi tayo titigil sa pagmi-mix kasi pag tumigil tayo sa pagmi-mix, tumitigas siya. Baka magbuhol-buhol naman or magbukol-bukol naman. So ayan, makikita nyo parang na siya, creamy. Tapos dito guys, nagdikdik tayo ng biscuit. Yung instead na graham biscuit, wala namang available na graham biscuit sa tindahan. So dinikdik natin yung biscuit na Ace. Ayan, pupulverize natin siya. Tapos ihahalo natin sa ating mixture yan. Kung gusto natin o kung gusto nyo, pwede kayo maglagay ng itlog para mas malinamnam yung ating gulaman. Kasi nakalimutan ko maglagay ng itlog kanina. Dapat naglalagay pala ako ng itlog kanina. Dapat makakapture pa nan. So ayan, lagay natin dito.
Alam nyo guys, yung version ko lang to ng paggawa ng mango graham gulaman. So nagpa-practice pa lang po tayo. Kung ano lang yung naisipan natin ilagay po, inilalagay ko po. So ayan, baka sabihin nyo na ano, hindi tama yung pagkagawa ko. So sariling version ko lang. Nasa sa inyo lang po 'yan kung anong ilagay nyo sa sa inyong sa inyong gulaman, sa inyong mixture. Ayan. Pagkatapos maglalagay po tayo dito ng ng all-purpose cream para mas creamier Kapture dahil na. yung ating Sige, kinita ka pa nga. Di camera. mango graham gulaman. So ayan, naglagay pala po tayo dito ng maglalagay pa rin tayo dito ng aside sa kondensada, maglalagay po tayo dito ng evaporated milk at saka all-purpose cream. Yan, continue mixing, halo-haloin lang po natin. Pero yung apoy niyan is nasa lang yan, nasa low heat lang yan. Hindi natin pinalakasan yung apoy niyan. Kasi pag pinalakasan natin ng apoy, baka maabutan tayo ng pagtigas niyan. Ayan. So ayan, nakikita nyo, binuhusan na natin ng evaporated milk. Evaporated milk yan. So dalawang kondensada, yung isang kondensada is flavored siya. Mas maganda dito guys, pag mayroon tayong parang ang tawag doon, yung dinikdik na mango, yung grinder natin na na mango, tapos yung overripe na siya, mas masarap diyan i-flavor para talaga mas malinamnam. So ayan, ibuhos natin sa isang malaking oval na na glass. Ito naman dito yung square na glass. Kasi mas maganda sa glass guys, kasi pag tumigas na yan, mas madali tayong maghiwa diyan. Makikita natin yung loob kasi So, ayan, transparent guys, yung ginamit natin. So yung ayan, aming gulaman, after mango gulaman. after a long, Pakali na ka mo. Dali na. ayan, sa pag-aantay natin. Ayan. Inlagay na namin yan sa ref. Makikita nyo guys yung mangga na na nilagay namin, nasa toppings lang siya. Hindi na siya napunta sa hindi na siya nahalo kasi nahuli yung mangga. Nung nilagay namin medyo matigas na po siya. So ayan, napakasarap. Masarap pala maggawa ng mga ganito. Hindi ko yan ugali maggawa ng ganyan. Pag nakita ko lang yan sa YouTube channel. So baka next time sa paggawa natin mas upgrade natin yung ating gulaman. Lagyan natin ng iba't ibang kulay, may obe, may ganyan para mas colorful yung ating gulaman. Wow. Diretso picture engine. Ini pinggan. Bigyan siya ito sa mga plat ito. Ay. Hawakan mo lang. Tigne. Hari ko ang gulaman. So ayan, habang nakahiga po kami ngayong hapon kasi mainit yung panahon, nakahiga kami. Sabi ni Angel na yung gulaman natin sa ref, pwede na daw yung kainin. So ayan, nagsibangon kami. Tiningnan namin yung gulaman, ayan, matigas na siya. Kaya kumain kami.